So hello guys, welcome back to my YouTube channel, and for today's video, ipapakita ko sa inyo itong nabili kong alcohol-based marker. Ito yung TouchFive Markers na nabili ko siya sa Shopee sa flash deals ata. So ang presyo niya ay nasa 261 pesos and ang original price ay nasa 800 plus. So ilalagay ko na lang sa description box yung link kung saan ko siya nabili. So, para sa akin, ito na yung pinakamurang alcohol-based marker na mabibili mo dahil sa halagang 261 pesos, meron ka ng 30 pieces. So, lumalabas na 9 pesos per piece. Compare sa Copic marker or other alcohol-based marker na nasa 50 to 100 per piece. So, ito nga yung nabili ko. And as you can see, wala na siya sa packaging niya dahil nga sa pandemic natin ngayon, kailangan natin maging maingat sa mga nabibili natin online. So, kailangan natin i-disinfect agad and kung maaari, itapon kagad natin yung packaging niya para lang sa safety natin. So, may bag siya, pero iba siya sa bag na nakikita ko online or sa mga YouTube video kasi meron siyang label dito, pero okay lang dahil maayos naman ito and walang butas. So, pagkabukas natin, markers agad. Markers lang yung laman niya, hindi katulad ng mga nasa YouTube video or sa other video na meron kasamang white pen and yung papel ata yun. So, para sa akin, marami na siya dahil ito yung unang beses kong bumili ng 30 pieces na marker kasi palaging puro pa isa-isa lang or hanggang 24 pieces lang yung nabibili ko. So, ganito yung itsura niya. Meron siyang label sa magkabilaang dulo and para sa mga napapanood ko, medyo burado din siya. And meron din siyang label ng fine tip and broad tip para hindi tayo malito. Ito yung itsura ng fine tip niya. And ito naman yung sa broad tip niya. And kung mapapansin nyo, yung broad tip niya medyo nakaangat. So, kailangan ipupush natin siya gamit yung takip niya. Pero tandaan, huwag masyadong madiin yung pagkakapush natin kasi baka masira yung mismong tip niya. So, yan. Okay na siya. So, kung interesado ka pa sa video ito, keep on watching! So, ngayon, gagawa tayo ng swatches of each pen.
swatches na kinalabasan niya. Yung color niya, fair variant and tugma naman sa color na nasa cup niya. At dahil nga alcohol-based marker yung ginamit natin, asahan na natin na babakat yung ink sa likod. Kaya kung gagamit kayo ng ganitong klaseng marker, mas better na mas makapal yung papel na gagamitin mo para mas maiwasan yung pagbakat ng ink sa papel. Pero para sa akin, 9 out of 10 siya dahil tugma naman yung color and kompleto naman yung pieces nga nung natanggap ko. At meron namang ink lahat. Ang kaso nga lang, yung ibang label ay burado at yung ibang tip niya ay nakaangat katulad nung nasa broad tip. Pero sulit naman siya sa presyo niya. So I hope you enjoyed this video. Please don't forget to click the big thumbs up and to subscribe to my channel. And if you have suggestions, leave a comment down below and thank you for watching.